importante. Ang importante, Carl, umapit tayo ng gusto sa mga gilero para may protection yung negosyo natin. Tama. Kaya talaga try ko. Uy, kuya, okay. Ano naman ang isa? Salamat. There's still something I want to tell you. Ano sinasabi mo? King, banda kayo. Nandito na sila. Be ready to snatch time. Hindi ko naman po kasi naranasan na alagaan ng nanay ko, kaya hindi ko alam kung paano maging nanay. Wala akong dali sa palito. Imbis na makatakas. Gusto ba ano nga ang pagkakala ko sa nagdiwas ang pakiramdam ko dahil di ba ako sa mga dali? Sa alanganin mapaparpado. Papa, muna po magtinatawag sa pulis. Papa, muna po sila. Hindi ka nila ako. Pamilya ko. Ano lang ang ginagawa ko. Kung bibisitahin sana akong Leslie, no? Alos sa namin ko yung kamalan. Saving Grace, an untold story. On stage, medyo may call pa sila with me, pero dito na pumasok ako bilang kaibigan nila, mas pumasok sa ulo ko at sa isip ko yung lahat ng kwento. Kaya parang si Papa yung nagkakasulina sa akin sa tuwing sumasayo. Gabayan mo lang ako palagi. Kahit saan man akong stage mo kung That's scary. So much bigger than just movement. Let's bring it home. sa finale po, gusto ko lang na may pakita yung talagang totoo kong craft. Time to Sabado, 8:30 p.m. This germs at the kid feel aircon cool. Safeguard extra strong cool. Germs off, aircon cool on. Itim, may murang papabango ng damit. Dapat isa, dalawa. Mura nga, gastos naman sa dami. Ang isang dami, kasi kaya matipid. Mabango na, may savings ka pa. Dami, effective it. Ganito dapat kasarap ang buhay. Madaming pagkain kasi kayang-kayang bilhin. Iboto natin si Kiko. Titiyakin niyang muli sa ganang ani at supply ng pagkain sa mababang presyo. Hindi tayo Pilipino kung wala tayong baon. Sino na natin mag-Sharon? Halugin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal. Pag may tiko, May Sharon ka. Number 51 sa balota. Lack of growth nutrients can slow down bone growth. Give him Pediasure Plus with more growth nutrients versus regular milk to support strong bones and 1.5 times faster growth and egg release. bakit kahit quality, abot kaya pa rin ang right meal? Dahil gusto ng right meal na kahit makibahagi ang gusto sa buhay. Para sa pamilya, para sa bayan. Hindi mo bitin? Hindi ko pala. Sa extra rice, sarap ulam, daming sauce, ang makasavor, sulit mo sa meals. 99 pesos lang. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban. At tumundan. Tatakling ko, Dapi. Supremo ng Senado. Dito, Dapi. Number 35 sa Manota. Dito, Dapi. Ang batang matibay, Mag-bear brand ka muna. di susuko. Ang batang matibay, tuloy ang tibay mga anak. Perfect. Period threats can't stop a pro because she's an expert. She trusts Skynet Pro, the only government-prescribed feminine wash with chlorhexidine digluconate for long-hour dry panel protection. Diet Pro, the pro in period protection. Ang matatag na bansa ay nagsisimula sa matatag na barangay. Pagdating sa kalusugan, ang mismo ang maaasahan nyo. Sa PHW Party List, naniniwala kami na ang kalusugan ng barangay Ay, kalusugan ng bayan! At
first I was afraid, matabang lahat, kept thinking, things not for me, and just give up. But after spending so many nights, nakuha ko ang ngiti sara dahil sa they'll be wanting for more. And now I'm back, tutulungan. Lagi akong hinahanap sa gatherings, bawal marami ang luto ko, love me. Basta Hey guys, I'm here with Kate and Bea. Ba't timing nga kasi? Baka dandruff yan? Use Head and Shoulders. Tanggal ang dandruff that causes kape. Katigaw for good. Dahil 100% dandruff-free ka. Hello, Ma'am Chigin, Malpat. Good evening. That's good for you. Iba yung dumaan sa hirap. Iba yung naka-experience sa hirap dahil ang puso nun, hindi mawawala yung pagiging mahirap. Ano mang kayamanan o tagumpay ang maabot niya, hindi niya kaya talikuran ang mga mahirap tao. Kasi ang inyong lingkod, kahit ilang milyon na ang hawakan kong pera, kahit na natalikod ako, may narinig ako ng mahirap. Tulog naman, inutuso ang puso ko dahil doon ako galing. Malipagka po, numero 50 sa balik. Lahat tayo, may kain mag-inasal, hindi mag-iilang amay, para sa mga tayo. Sausap ko naman, mapapa, sa saya, doon-doon makilala sa ang sarap. May mga naglalit, solve ka dito. Kaya ang tayo mag-inasal. Sabi ni Doc, healthy eating. Minsan lang eh. Sabi ni Doc, mag-exercise. Noon pa ako eh. Sabi ni Doc, sleep early. Ako eh. Ay, wala na kasi yung una. Sabi ni Doc, unahin ang eating system in New Pro Every Day. Oo, ang bigat na vitamin C at zinc tulong para may 100% immunity. Ano? Buti na nire-remind mo kami. Sino sabi? Sabi ni Doc, magtiwala sa Pro. Sabi ni Doc, in New Pro Every Day. Alagang dumilang yan. Sa Mandaluyong, alagang-alaga ang mga lalayanan. Kung hindi sa Millennium Baby Project, baka itong baby ko, wala rito sa mundo. Sino mag-aakala na ang mahirap kagaya namin ay magkakaroon ng sariling bahay at lupa? Natupad to dahil sa programa ni Agros. Ang mga batang may kapansanan ay niyayakap ng pagmamahal sa Project Kids ni Mayor Abay. Hindi lang ang kanilang kapansanan sa isang magandang kinabukasan. Nurture a gifted brain with Promin, with 4 more clinically proven brain nutrients that help support focus, memory, language, and problem solving. Raise a gifted kid only with Promin. Your playground, now online. And Engage has over 1,500 games. Secure and fast game games. Meron pang pay for fun option to try all the games. Evans ready to go. That's elite.ph. Nilagnat si baby. Sakto na ba ito? Mommy, mag-Kebra no shake formula ka. Lagi consistent ang dose, kaya no worries. Fast take, no shake. Ang galing ng Tempra. Confession. Pagdating sa lagnat, mag no shake formula, Tempra. Lagi consistent ang dose, kaya no worries. Dahil 100% dissolved paracetamol. No shake formula, Tempra. Fast take, no shake. Ang galing ng Tempra. Confession. Ay, grabe po. Super ganda. Super ganda. Sobrang support ko kami. Keep up forever. Ay, gusto ko yung aking kasama ko. My love will make you disappear. Now, surely. The Bingo Plus Night 2025. Celebrate the night with the brightest stars. And keep an eye for epic surprises. Live and airing on the following channels. Hindi lang inuman ang nagaganap sa inuman. May kwentuhan, kantahan, iyakan, landian, bardagulan, at kung ano-ano pa man. Marty's Crackling, sarap kainuman.
guys married. How do you guys do it? Connecting heart to heart and eye to eye. Ano pag lumabo ng mata dito? EO Executive Optical, extra eye care, state-of-the-art facilities, affordable eyewear. Stop staring. Connecting with you, Dad. Love your eyes. Look, my ball is stuck. What would a single-act gain school fast learner do? Aha! Bring it down with water. Yay! Single-act gain school with added ganglia science supports faster brain connections for faster learning. I gotta study. Basketball has always been a big part of my life. To be great, to be good at everything. Yeah, if you're passionate about something, you really don't like to lose. It's game day with Bet88 Sports. Bet88.ph. Flex ko lang sila Nala at Nolan. Okay sana kung laging masigla, pero hindi may iwasan ang buhok. Mommy, I have something for that, eh. ain't that gonna be for kids? Plemex for Kids Lagundi Syrup sa ubo at hika ng mga bata. Plemex for Kids. Gawa sa natural na lagundi, tinutulaw at pinalalabas ang plema. May orange at banana. Para sa ginhawa ng mga bata, Plex ko Plemex. Ang lagundi, Comex! The Bingo Plus Night 2025. Celebrate tonight. Hello Kagawa TV official. Thank you so much. Surprises Thank you sa patamsak. on the following channels. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Thank goodness, it's finally freaking over. This is so good. Eh, ito ay kailan ko lang. Naatat ka, no? May problema ba tayo sa pre-care, ha? Ano ka ba? Ito mo pagkanoon sa mga direto. Kaya mas kapagaling ka tayo sa mga Ma, bakit? May problema ba? Wala. Meron lang ko nakita sa loob ng simbahan. Namumukha ko. Oras na makita ko siya. Magtutos kami dalawa. Well, whoever that is, better watch their back. Of all the people, si Pilar Guerrero papamagay niya. Good luck to you. For her. Take care, Olivia, ha? Take care, dear. Okay. Magsiga sa sikloan muna. Ingat. Okay. Talaga ang roda? Nakaharap ko si Madam Pilar Guerrero? Oo, may kanya-kanya pa nga ako eh. Hindi lang kita may payo, at saka ito ang kita nito. O, di ba ang ganda ko? Ay, ang ganda, ako nakapuan nito, no? Sorry, hindi ako nakaharap eh. Nakaharap ko yung Pamilya Guerrero? Oo, ako na. Hindi na magtatagal. Pangalan nila ang ipisigaw. Amen. Hello Ma'am Jean, good evening. No playing Ma'am Jean. Sa laptop ko, dalawa kayo ni Boss Bell. May ipagkita ko kay Tanggol. Pag-uusapan na namin ito sa mga Sige, good. Ayusin mo pakikipagkaibigan mo kay Tanggol. Yung init na ulo mo. Para may resibo Ma'am Jean. Oh, ito na. Oh. Ako bahala sa lahat. Yan. At saka dito naman si Boss Bell. Yan. Boss Bell, good evening. Ano na ulit ha? Naka-play kayong dalawa. Oh, may harang boss. May harang Boss Bell. Oh. May bonus 30% more na.
Baby Bear, good evening. Arlene T. Salamat. Let Blue 3 Flexi with resensing links. Pinapa-full charge ko lang isang cellphone ko. Ang nakatira ng Doon ko i-play si Ma'am Lynn. Saan magsulog ng bansa, bagyo, sunog, lindol, anong pumang sakuna? Si Senator Bongo, Mr. Malasaki. Sabi ko pa sa'yo, no? Gamay lang na. Para laban Gamay lang na drama. Sa'yo, di na diyan. Improved Bonnet Preschool 3 Plus, the only one with nuclear shield, at boosted with 20% more calcium at lysine. Tulong para ang batang may laban, laban ready sa paglaki. Good day for a date. Bad day for kate. Baka dandruff yan. Put Head and Shoulders every day. So you're up to 100% dandruff-free every day. Head and Shoulders. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban. At tumunlan. Sa dala survey. Supremo ng Senado. Rito Napi, number 35 sa Manota. Malapit. Rito Napi! Dad can make dishes Wow. special. Haba na pa sa'yo ni Pusbel, oh. One layer with best quality Wow. 100% farm fresh eggs. Ilang minutes? 2 minutes. 2 minutes, boss. Huwag kang magmalinis. Nagkulang pa ako sa puson. Hindi na ako nakakahiya. Ulat ka? Mag-dive ka. Meron Sa tingap sayot pa? Sa dive, agos linis, pag-ikwelyo at kilikili. Dive, agos linis, dapat sa Maninilaw. Bata pa lang ako, nag-rescue na ako ng mga aso. Konti lang ang kinikita ko, kaya low budget sa pagkain at gamot para sa mga alaga. Pero nung nag-viral online yung video pinost ko, aba, nagulat ako. Dumami yung online followers ko. Kaya ngayon, higit 100 na ang na-rescue ko at mas marami na rin ang napaalam. Ako po si Raven Bonifacio. Dahil sa Wi-Fi, mas gumanda ang aking buhay. Kahit lagpas ka na sa kalendaryo, marami ka pang gustong gawin sa buhay. Pero hindi naman katawan mo. Mag-Bear Brand Adult Plus na. Doble tibay katawan at resistensya nutrients na tama sa edad mo. Tulog para tuloy ang tibay. Bear Brand Adult Plus. Ngayon nasa 40s ka na, may pangangalay at pangungiting. Painilog, Vanilar. Bakit ma? Kasi baka nagkukulang na sa vitamin B, lalo na kung may diabetes at kay cholesterol. Eh, bakit nga Vanilar ma? Kasi ang Vanilar, not just 3, but 5 B vitamins. More B vitamins to help you do more with your hands and feet. Alagang ulap yan. Kala namin wala ng lunas, pusong sugatan at wasak. Buti at meron ay adyang panahit sa pusong sabi. Sakang tumahin, buti at meron ay adyang panahit. Ang aming utang, kanyang kinawin, buti at meron ay adyang panahit. Lunch? Roger ka, dito lang ha. Pero ang sarap sana naman dito. Got you! All new Jollibee Chicken Fillet. So meaty! So saucy! 69 pounds. Ang dahil natin pagsubo. Andyan pa ang mga aray na tumatagos sa laman. Kaya ako at marami pang iba, para sa tumatagos na aray, Pusbel, Ma'am Jean, kain tayo. Golden Pakwan. Mataas ang appraisal at as low as 2.5% ang interest rate. Kaya malaki ang uwing cash. Mas kunayan mo pa. Ibalawan mo na yan. Happy to serve you. Aba, haba ng harang ni Pusbel, oh. JC Mix TV, good evening po. May tututok sa problema ng iligal. Salamat. Tuloy-tuloy ang pagbabago para sa mas ligtas na Pilipinas. Bisitahan ko channel mo, ha. At hindi pa ako tapos magsilbi sa inyo. Para sa bayan, para sa kinabukasan. Iboto si Bato. Sa Senado, sagot kayo ni Bato. Naka-play kayo ngayon ni Ma'am Jean, boss. Coffee in the Philippines. So creamy. Winner sa akin to.
Backyard. That's why it's the #1 creamy coffee. Want to know the secret? Use it. Kain tayo, boss. Oh, may golden pakwan ako dito. Bigay. Bigay lang sa akin. Coffee Blanca. Creamy. Your scalp with Scalp Care Actives. Removes dandruff and moisturizes hair. For 100% dandruff-free and smoother hair with zero compromise. Cheesy mix. Alam niyo ba, bali kay Senator Tolentino, i-engage niyo para walang tugal ang kuryente, internet at tubig noong pandemya. May lifeline rate din para bawas sa electric bills na mahihirap. May batas para mas malawak at mura. Kahit liblib na lugar. Ginawa ko din ang litaw, tulong pinansyal para sa kuryente, tubig, at internet. Opo, ang tamis, boss. Kasi all, powers all. Look, my phone Ang is tamis. stuck. What would a Similac Game School Fast Learner do? Aha! Bring it down with water. Yay! Similac Game School with added ganglia science supports faster brain connections for faster learning. The Bingo Plus Night 2025. Celebrate life with the brightest stars. And keep an eye for epic Korea sa kitchen, boss. live and airing on the following channels. Mainit kasi, boss. Kaya ito lang pampa. Sa first selection pa lang, napapastop tayo. Dapat, solusyonan na. Go tayo sa Dr. Prescribe. Ay, iba naman to, GC Mix TV. And helps with immunity. Iba sa picture. Go with Sanofi Accord. Your playground? Saan kaya si GC Mix? The gate has over 1,500 Hindi ko games. makita. Secure and fast gameplays. Meron pang GC pay for Mix. fun option to try all the games. Hindi ko makita. Don't sweat the goal. Tingnan ko. Donate. Tingnan ko, ha. The only last thing that we hope. Sunsilk with active ingredient. Blended oils, vitamins, and proteins. Harain mo pa sayod na. Na may mga nakakagigil. Walang makakapigil. Sunsilk with active infusion. ABS-CBN Studios and Star Cinema welcome 2025 with the biggest superstars on their big screen debut. QQ and Paolo Avellino. Gusto ko makadasan yung meron akong kahawak ng kamay. May kasabihan akong kumain. Hindi katabi ako natutulog kami. Sadly, you deserve to be happy. My love will make you disappear. GC Mix TV, nandyan ka pa ba? Now, showing. GC Mix Vlog, Daddy, up here! mayroong 2.8 na subs Monax deals with the real cause of pain. at 225 videos. Sobrang sakit. From Tyson. Sarap pag-road trip. Sobrang sakit. Flanax na. Monax deals with the real cause of pain. With care. Sobrang sakit. Panatag sa Flanax. From Tyson. The Bingo Plus Night Wala. 2025. Aray mo pa sayod. Dabo pa? With the brightest stars. Wala sa sayod na. And I for epic surprises. Live and airing on the following channels. Sobrang init. Mag-ingat sa dehydration. Wala na, umalis na si GC Mix TV. Pero i-play kita, ha. Dehydration. Mag-ingat sa dehydration. Mag-Viva Light. From Tyson. Taas ng labi. Grabe nga pa sayod. Ba't siya na lang na pa? Mag-Viva Light. Puro na pa sayod siya, ha? Prescribed to help prevent dehydration. Iwan. Mag-ingat sa dehydration. Mag-Viva Light. From Tyson. Hello, Dolores. Mami Dolores. Good evening. Thank you. Gamay lang ang drama. Pero kasay. Ang damo. Tuyok-tuyok man ni. Okay, ito na pala si GC Mix TV.
Arlene D, good evening. Boss Bell, ka number 3 na videos. Ang ganda ng pasyalan dito sa Dumaguete. Nailan pa? Ay. I-off ko muna si Jessie. Jessie Mix TV. Ay, tuyok-tuyok lang ako. Ibig sabihin, malaki na tutuloy mo. Tama na. Saan naman yan? Medyo malayo dito. Sa Bulacan. Meron ako mga business partner, sigurado ako yung isa na sila. Yun lang ba? Pero pa yung mga gusto ko quick sa inyo. Okay.
hampas sa kamay namin. Ang blood titan na yan. Magkano? 500 mil. Interesado ako sa mga estudyante. Kung ibibigay mo sa presyo na gusto mo. Magkano ba kaya nyo? Ang sabi mo, namatay na nga kami. Nagchichismis niyo pa kami. Hindi po yung chismis. Buto ka more. Pwede kayo makakiramay, huwag kayong ekal. Respetuhin ninyo yung patay. Mga dalawa na, ilang taon lang nila mamamatay na ito. Tama na muna to para sa atin. Isang baala lang ako kailangan para patumbayin yung hayop na rin nila. Kanang ni Franco ang bodega. At pag binigyan na natin ito kay Tanggol, hindi na siya mahirapan. Hello, Ma'am Cheloy. Good evening, Ma'am Lynn. Sa Black Titan, 300 million cash. Masyadong malito. Pinaghirapan namin mabuti. Paano namin makuha? Pero ang sinasabi ko sa iyo, interesado ako sa mga samarte. Pag-iisipan muna namin. Mukhang hindi natin makakasunod ang congressman Miguelito na ito. May napakagulat. Huwag kayong mag-alala. May pinaplano ako. Hindi may inaasahan. Pag may mayor pa naman yan si Miguelito, pag nabuo tayo yan, re-rent bakat tayo yan. Basta magtiwala kayo. Katapos ng negosyasyon, susundan yung mga board niya. At saka yung sila ito doon mas papabangan. Kami naman, lilibangin natin dito. Si Congressman Miguelito. FPJ's Batak Quiapo. Ang programang ito ay ng SPG, striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. They said that they did a much better job of keeping 5 sets of eyes on him. They love their shot profile in regards to their shooting. You mentioned their 14-3. A lot of them came on catch and shoot, which is where they excel. For Phoenix, though, it's with the Chad Forcier, their assistant coach, and implemented their defense there as a 3-point shot there fell for Ryan Dunn. He implemented their defense in the sense that he felt like they needed to trust their scheme and run it with more intensity. And sometimes it's as simple as just closing out harder and doing the little things harder, Dave. Well, the defense had been better during this 4-game win streak. Wins over Cleveland and Milwaukee and a hot Chicago team during that stretch. They got to 60. Al Horford was 12 Ma'am Lynn, play all. blocks for the Celtics tonight. Al Horford taking advantage of that hot shooting first half. May harang agad, Ma'am Lynn. Just up fake and get to the rim pretty easily. Boston in the middle of a 6-game road trip. As Porzingis hit the block of Richards. No Tatum tonight. Maybe he'll be back for the Celtics next game in San Antonio Saturday. Brown's pull-up jumper no good. Phoenix is in Minnesota Friday. Each team with 1 games left after tonight. Gillespie, Corey Easy put away. I tell you what, some of the role players in Phoenix
Gian supporter. Good evening. Ma'am Jean, dito ako sa pangnegosyo ko tsinta. Madaling gawin. Dito naman, kay Boss Bell, yung nataang bilo-bilo. Bata ni ano, Will Smith, ang rapper. Sura, ya pala sa magaling nga movie man. Ang karate ba ya? Sura ya. Dreads. Tiny dreads. Boss G, good evening.
He's proven that he can shoot the three over the years. He has not been great from three this year, career low 32%. But he's a very good passer, excellent rebounder, and this is his straight year of averaging 20 points per game or more. He is the reigning NBA Finals MVP. And you mentioned it at halftime. He was out here with those stretch bands and had them around his waist and had an assistant coach from Boston hold on to that thing. He didn't like it. It looked like there was a trend of his and Jalen Brown was getting into his routine. Defensively, so difficult, even if you play it well, to be able to contain him at the end of it because of the way he elevates into his jump shot. The age, the time that Jalen Brown was drafted with the Cal basketball games, Cole Hall was a color analyst. And I'm saying the age you're talking about, that's Davey. Who are you here to watch? And Davey keeps saying, Ivan Rabb. I'm here to watch Ivan Rabb. In part because he probably knew that no one heard him say, I'm here to watch Jalen Brown, that would end up on TV. So he kept saying, Ivan Rabb, Ivan Rabb. And then Jalen Brown is drafted third overall by Boston. The rest is history. He was not there to see that. Here's Mr. Grant by Porzingis. Saved by Pritchard. But if you remember, Jalen Brown spent 1 year at Cal. He pretty much put his head down and tried. Was never known as a passer or a shooter, but very smart player, tough, and he's turned into a terrific NBA player. Draws the foul here at LeBron. When you think about the incredible history of the Boston Celtics, there have now been 6 people win NBA Finals MVP, their 18 championships, and he's won all 6. Well, you look at the two stars for them, Jalen Brown and Jason Tatum, and they had a lot of success early, immediately pretty much. They're going regularly to the conference finals in the Eastern Conference, making deep playoff runs. But the evolution of each player adding the polish that you're talking about, not just being a slasher and an athlete, but Jalen Brown adding mid-range jump shot, adding a deep shot. For Jason Tatum, it's been about his handle, adding a counter move, drawing defenses, and then the separation into the step back three. That ultimately will break through to win a championship. Center. These guys, it's not good work. It's not a great fit. They obviously proved them wrong. They've been to the finals 2 of the last 3 years, conference finals 3 of the last 4. As Durant is called for a technical foul, so the Broncos stay alive. But that's, I think, with Jalen Brown and Jason Tatum, the thing that makes both those guys great players, they are never satisfied. They love the game, and sometimes it's assumed that players love it, but these two guys love their craft. Just look at how they've grown into the players that they are. When they're drafted, at that time, there's no talk about Stanley Cup. I'm speaking to those two guys. And they put enough talent around them, obviously, you feel a player of Chris Jenkins, Drew Holiday, Derek White. In terms of these temporarily, he's having a rough night. Oh, I don't think Kevin Durant's had enough shots in this game, to be honest with you, the way he has felt. 14 shots. He's 10 for 14, the way he looked early. I didn't think Kevin Durant made later one of those nights that he needed 30 shots to keep them in this game. You and I were looking at each other during one of the breaks in the first quarter, and both of us were like, this feels like a night where Durant goes off. He's got that look in his eye knowing what's at stake. And he was on the bench as part of the first 6 minutes plus of that second Oh, quarter. nag-Skyflex. Napasahit si Lin. At that same edge when he came back out. So Durant has 2 threes, he's 2 for 2. The rest of the team is 4 for 21. And this is an investment
Magkano hula ko pa? Ang bukin bigya, wala. Sige lang, press ni. Once a day, manang report, tikitinit. All the details. You're probably realizing at this point we're not going to get
Hello, Ma'am Lynn. Good evening. Siya nga pala, Ma'am Lynn. Yung long videos mo na, ano ba yun? 16 videos, long videos. In-erase mo ba? Dinilit mo? Hello, Ma'am Lynn. Good evening, Ma'am Lynn. Ah? 74 long videos lang ang nakikita ko. Tapos may shorts, tapos mayroong live, at saka dalawang shorts yata. Kaya dito na lang ako sa 74 videos mo nag-play ngayon. O mayroon ka lang dinagdag. So dito lang ako nagpi-play lagi sa 74 videos. Kung mayroon, 'di ba, before mayroon 16 yata o 20 plus. Wala, ma'am, ako binura. Teka ha. Dito na ako sa ika-4 na video mo sa 74 long beds. Dali lang. Sandali ha. Ikat ko muna ha, Ma'am Lynn. Dito ako lagi, oh. Nan. Oh, init ng cellphone ko. Long videos. Play. 29. Dumagdag ka lang ba dito sa 29 videos mo, Ma'am Lynn? Kasi ano lang, shorts vid lang. So dito na lang ako nagpi-play. Check ko ha. Check ko dito. May tinagdag ka lang. Dito, may dinagdag ka lang, 'di ba, yung una, yung parang Santos. Short lang kasi to, Ma'am Lynn. Kaya doon ako nagpi-play sa 74 videos. Oo, shorts lang. Shorts lang ito, oh. Kaya walang harang. So, balik ako dun sa 74 na videos mo, Ma'am Lynn. Sa play all ko po, Ma'am Rose, yung thank you for all the support. Thank you for all the support. May dinagdag ka lang pala. Pero hindi dinagdag mo dito sa thank you for all the support, yung short bids. Kaya dito na lang ako nagpi-play sa 74 videos. So, okay lang. Matagal ko na itong sa iyo tanong. Kailangan kalimutan ko lagi. So, dito na lang ako. So, ika-4 na videos na ako. 1, 2, 3, 4. Dito na ako. Balik ako dito. Merong harang. Merong harang, Ma'am Lynn. Okay. May shorts pala na sali. So, dito na lang ako sa 74 videos mo, Ma'am Lynn, Lagi ako nagpi-play dito. Yung kanina kay Boss G. So, ang haba-haba yun. Na play all. Nag-umpisa ako 9 o'clock, nag-play until 5. Meron din resibo kanina na post ko sa GC natin.
May resibo. Still playing pa rin. Busbel, Ma'am Lynn, Ma'am Jean. Hi, Busbel. Nandito na ako sa tanim sa probensya ng Pichay. Dito naman sa iyo, Ma'am Jean. Dito na ako sa breakfast at farmer's table. Kaya lang tumutuyok-tuyok ang aking signal. So, hayaan ko lang. Hayaan ko lang. Nag-iisa na ako dito sa sala. Natulog na si asawa. May duty siya bukas. You're welcome, Ma'am Lynn. Ako off ko bukas. La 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 la. Ma'am Lynn, kamusta na po? Di ka nag-live kanina kasi nandyan si Maldita. Lagi na lang ganyan si Maldita. Soon, iiwanan mo na siya. Mamimiss ka na ni Maldita. Okay lang po, Ma'am Rose, ganun pa din. May kasamang kaluluwa na napadasalan. Hello, Sir Jer. Good evening. Mayong gabi. Kamusta? Hindi na ako nakabisita sa bahay ni Inday. Nandun ka ba kanina, Sir Jer? Andito, ma'am, kaya di makaporma. Shol Hatim, like done. Thank you so much. Searcher, thank you sa pagbisita. Hello, Shol Hatin. Thank you, Searcher. Hindi, ma'am, andito gawain sa school. Dinala ko dito sa bahay. Ah, okay. Teacher ka pala, Searcher. Bisitahan ko mamaya ang channel ninyo, ha? May piniplay lang ako. So, tatapusin ko lang. Promise, ha, Searcher? Ang dami. Bisaya ka din, Searcher? Shulhatin, thank you so much. End of school rights na po kaya ang dami gawain. Ay, taga Bicol, Region 5 si Sir. Ako naman taga Negros Occidental. Ngayon, Negros
island region na kami. Nag-separate na kami sa Region 6, pero yung mga reports namin, doon pa din pinapasa sa Region 6, Iloilo. Nag-transition kami kanina. Shulhatin, thank you so much. I will visit your channel later. Sergio, thank you so much ha. Anong work mo, ma'am? Pareha din sa inyo. Public servant. Ay, ganon. Ginasugo lang sa gobyerno. Ang ganda dyan, puntahan, searcher, no? Yung Kagsawa. Kailan kaya ako pupunta dyan? Shulhatin. Thank you so much. Si Shulhatin lagi nandoon sa sa live ni Ma'am Inday. Diba, searcher, no? Nandun siya lagi, no? Bigyan kita ng jacket. I will give you jacket. Oo. Hindi na ako nakapunta doon kasi lagi na ako gabi umuwi. Mga past 7 o'clock na. Tapos, pagdating ko dito sa bahay, kakain, then, pagod na, hindi na makapag-live. Yung schedule ko ng live searcher is 8 to 10. Kaya lang pagod na, hindi na kapag-live. Pasensya na ha, hindi ako fluent sa Tagalog. Thank you very much. Jacket ni Sis Rosa. You're welcome. Shulhatin, sorry. Yeah. I will visit your channel later. Searcher ha. Puntahan ko channel mo mamaya. Matagal ka na ba sa DepEd, searcher? Ilang years ka na sa government service? Four years pa lang po. More on private. Ay, okay. So, maganda sa government, no, searcher? Maraming benefits compared sa sa private. Kasi 'di ba yung private umaasa lang sa sa mga monthly payment ng mga parents, 'di ba? Searcher. So maganda-ganda yung nandun ka na sa government service. Kaya lang ang tagal-tagal nating magre-retire. Yung retirement age natin 65, yung optional natin is 60. Sana ma-approve yung 56, no? Para may time na din tayong maggala-gala ba? Kaya kung antayin pa natin yung the age of 65, hindi na tayo gagala kasi marami na tayong sakit. Hindi natin matidinay, mayroon na tayong mga sakit, arthritis, rheuma.
'Di ba? It's real. Totoo yan, 'di ba, sir? Real talk yan, 'di ba, Sir Jer? Kaya sana ma-approve yung 56, kaya lang yung number of years natin, maliit lang yung pension natin. Thank you so much, Shulihatin. Kaya virtual pala kayo dyan. Grabing init dyan sa Bicol, Sir Jer, no? Dito sa amin, yung school, yung elementary at high school dito, kung grabe ang init, Sir Jer, nag-cancel sila ng klase. At saka, yung ano namin, yung lugar namin malapit lang dito sa Canlaon Volcano. So, pag mag-announce yung still level 2 pa rin kami dito. So, kung mayroong announcement na i-cancel yung klase dahil sa mayroong activity yung volcano, Canlaon Volcano. So, yun. Walang klase. So, grabe ang init. Grabe ang init. Wow, thank you for staying. Shulihatin and Searcher. Grabe ang init. Mostly kasi sa mga nagtatampay sa live ni Ma'am Inday, Bisaya, Ilonggo. Akala ko, Searcher, ano ka? Bisaya ka. Yung ano ko, yung brother-in-law ko, taga Bicol din. Camarines Sur. So, 10 hours ang travel from Manila to Bicol. Ano yun? Naga. Time check, 9:50 in the evening. 10 minutes more to go. Thank you, Sir Jer. Shulihatin. Ma'am Jen TV Mix. Sir Bell TV Mix. Ma'am Rakiterang Bisdak. Ay, nag-close. Super init. Super init na ng cellphone ko at saka yung tap-tap. So, I will end up 10 o'clock. Init na. Monetize ka na, Sir Jer, no? Monetize ka na.
Okay. Ako, ano na, this coming May, magto 2 years na ako sa Whitey World. Wow, ang daming harang ni Ma'am Lynn. Ma'am Rakiterang Bisdak. Mainit na ang cellphone ko at saka yung laptop. So, I will end na. Sir Jer, thank you so much. Sulihatin. Ma'am Lynn, Ma'am Rakiterang Bisdak, Sir Belt Mix TV, Ma'am Jean TV Mix. Thank you so much. Bye-bye everyone. See you next live. Thank you. Bye-bye everyone. Mainit na cellphone ko.